So yan, magandang hapon mga Pareng Jayson. At yun, baklasin na natin to para sa pagpasok ay ano na, nakasingaw na siya. Para ngayon ano, malambot pa tong baklasin kasi kahapon pa lang to binubuusan. Yan. At yun po, samahan nyo ko sa vlog na aking gagawin at sana panoorin nyo at huwag tayong mag-skip na patalastas. Ayun, maraming salamat po sa lahat ng mga viewers, mga sponsor na yun, mga patuloy sumusuporta at Team Hawaii, mga kay ano, Kuya Noli Vlog. At ayun, number 1 pa rin si Kuya Noli. Maraming salamat po sa mga sponsor, mga viewers na walang sawang nanonood sa aming mga vlog nga. Yan, simulan na natin pagbaklas.
Parang sa gabon lang itong kaputi ah. Oo. Parang sa gabon yung kaputi ah. Galing mo na lang. Wala nga kabili. At yun, tinanggal ko na yung ano, yung kaputi na sa gabon lang sa ano, gawa. Maliligo naman ako pa uwi at di pa naman ako naliligo. Zero. Tagal-tagal lang pala nun, pre, tol, pre. Pag-ulit siya, pasuli. Ang mga kalupan, magandang kumakasalusot sa Mindanao. Over the country. Taburnok. Ah, ganda. Iris ah. Tarsun ko nagbusa na. Basta ako mag-boss. Ikabulias ko na siya ko. Wala na, sa halo daw yan. Sa halo pati. Oo, depende kasi siya nag-halo din. Malupit kasi naghalo. Oo. Diba? 1-0. Sa kasi pagkalo, no? Pati yung utak nag-halo. Ano yan? Doon ako tayo sa kabila.
Pati utak pa nga raw. Wala pong tao. Pati utak pa nagbuhos. Lens cam. Kabila naman tayo, mga kaparing Jayson. Sabit yung bako. Ayun po, tuloy-tuloy pa rin daw sa pagbaklas. At dahan-dahan natin itong baklasin. At nagtanong naman sa kanila kanina na kung mayroon na pwede ditong gawin. Yung sabi nila, yun nga, ito baklasin ko kasi copper yung gamit ko. Pwede yan laban sa ulan. Sila kasi cellphone yung gamit nila kaya hindi nila mabaklas ito. Mabilis lang naman ito baklasin. Kailangan ng content natin. Dapat araw-araw mayroon tayong content.
dito. Oh, nakasilip niya. Tanggalin lang po muna itong mga brace para tuloy-tuloy yung gawa natin. Tuloy-tuloy yung baklas. Salamat kay Tilo na magbibigay sa atin.
point. Ito point. Oh. Dandan ka. Ito muna. Siksikin pa ako dito. Ito muna. Yan po, napakakinis ng poste. Oh, ganda. Last na, ito na. At pagkalas ko nito, ito naman tatanggalin natin. Araw ng linggo, talaga ang pumunta ko dito para maghanap ng content. Sabi nila, kung gusto kong magpaulan, yun, binigay sa akin nila ito, baklasin ko. Kaya ito sila i-edit. Ako talaga gusto talaga ng magkaroon ako ng content ngayong linggo kasi wala akong pang-upload. Kaya ito, may content na ako. Baklas ng Porma. Ganda. Kita mo tilok. Oh. Wow. Sunday work. Baklas Porma.
Tulo! Oh. At ayan, may kumakanta dyan, may tugtog tayo. Ispiran na lang natin yung ano, load natin. Yung tulog, baka mo sa kanta. Yan. Tapos na natin mabaklasan yung mga posting. Tatlong posting dito, dito, saka doon sa bungad. Ngayon dito pinakabaklas sa akin ni tatay. Kasi nagawa na lang daw ng ginawa pa ni bagong apakan dito para na sa paglagay ng biga. Amuay! Seryoso yung videographer natin. Seryoso yung videographer. Si Tilo.
Muna. Muna. Ako sa GoPro ano? Ako po natin isa. Ay! Amoy! Ayun! Tapos na tayo. May ano na lang. Simple salamat sa ating videographer. Meron pa tilo. Oh! May pakunti. Ayos na. Ito paluin na lang. Ito to. Yung flash natin tilo. Kita mo? Laglag siguro ah. Ano na yun? Kita mo? Pati mo muna. Pati mo muna. At yun po, tapos na po ako magbaklas at yung mga binaklas ko, dito ko nilagay. Dito. Ito yung poste na binaklasan ko. Napakaganda, napakakinis. Ayan po, isa. Dalawa. Ito, ganda po niyan. Napakakinis po. Lupit. Kaya nakabutas na naman ako, nakabuta. Nakabuta. Ito yung una. Pangatlo. Ganda. Kinis. Ito yun nga po. Ayan o. Tapos na tayong magbaklas. At medyo tumila yung ulan dito. Halos lahat ng poste na mayroon. Ayun sa kusina pala. Sa kusina. Doon sa kanto na yon. Wala pa. Bali may hukayin pa ata dyan. Bali yung nabuhusan namin na poste dito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali 7 poste na po yung nabuhusan namin dito ngayon. Dito sa bahay ni Chinchin. 7 poste. At yun, maya maya at pagkapahinga ko, uwi na rin ako kasi baka abutan tayo ng dilim yan sa daanan. Tapos malayo-layo pa naman yung babiyahin natin kasi di na pwedeng dumaan dun sa may Bakulod. Doon na tayo sa iniikutan. At yung oras natin ngayon ay alas 4 na. Siguro mag-edit muna ako dito ng bagya habang nagpapahinga. Tapos biyahin na ako dun pabalik sa bahay. At yun po, sana po ay supportan nyo ako sa aking ginagawang vlog. At yun, at huwag tayo mag-skip ng patalastas. Yun, maraming salamat po sa mga di nag-skip ng patalastas. At sa mga sponsor, yun, maraming salamat po sa inyo. At yun, ingat po kayo palagi sa work nyo. At sana po lagi kayong healthy sa ating pangangatawan. Yun po, hanggang dito lang vlog na to. Yun, bye bye, love you all.